At sinabi po ni Senator Enrile, hindi pwede, edi si Congressman Tupas na po ang nag-argue para sa punto nga kung bakit hindi dapat payagan itong motion for preliminary hearing. Ang question, sir, would Attorney Bautista have said a different statement o yun po talaga yung opening statement ng prosecution? Well, yung sa preliminary hearing po, ganun rin po ang sasabihin po ni Attorney Mario Bautista dahil pinag-usapan nga po namin itong motion for preliminary hearing, alam namin yung mga argumento nila, alam rin namin kung anong dapat sagutin. So handa naman kaming lahat tungkol doon. So sa tingin ko at least nawala ng konti yung kaba ni Congressman Tupas nung siya nagsimula pag-usapan ito. So it led the way sa kanyang opening statement kung saan mas lalong may confidence niya si Congressman Tupas. Yung mga tao sabik na makita para magiging exciting yung paglilitis ngayong hapon kasi we're expecting na magpapresenta na ng ebidensya at saka sasabi na kung sino yung mga witnesses. Pero ano ba ang napagdesisyon na ng prosecution team? Anong uunahin dito sa 8 articles of impeachment? It doesn't have to be naman on chronological. Wala naman sa rules na nagsasabi kung anong nasulat mo sa Article 1, yun ang uunahin, no? Nasa strategy na po na yan ng House Prosecution Team at napag-desisyonan po na umpisahan po sa Article 2. So, ang makikita po ng ating mamamayan ngayon, syempre, bago tayo umabot doon, I'm sure pag-uusapan yung motion for the issuance of subpoena, duces tecum and subpoena duces tecum ad testificandum, no? In simple words, para maintindihan ng lahat, yan ay paghingi na yung official documents, no, titulo, income tax, anuman, yung original, mapresenta sa Senate Tribunal. Yung ad testificandum naman, yun po ay yung mga testigo na pwedeng ipatawag ng Senate Tribunal para pagbigay ng Pero ito testimonya. pwedeng magkaroon ng surprise witnesses. You don't have to present your list of witnesses dito sa Senado. Well, sa takbo ngayon, no, dahil sa tingin ko nung panahon po ng impeachment ni Pangulong Estrada, nagkaroon yata ng pre-trial conference. Dahil naalala ko, bago nagsalita si Clarissa Ocampo, nag-object yung kabilang panig at tinanong yung relevancy at dinaan pa yan sa botohan ng mga senator judges bago pinayagan na pumasok po si Clarissa. So ngayon dahil walang maliwanag na magkakaroon ng pre-trial conference, hindi na kailangan sabihin kung sino-sino yung magiging testigo ng House prosecution. Pero base sa naging press briefing kanina kung na pinadala nga sa Korte Suprema yung mga dokumento para i-request yung mga salin at ito pinapatawag itong mga taga-register of deeds. Posible bang meron ng darating ngayong araw na ito na mga dokumento at mga testigo? Well, hopefully, no, na meron pong dadating dahil ang pina-prime up naman namin po yung at ini-inform yung mga possible witnesses. Ang parati naman sinasabi nila sa amin, kung meron pong sila matatanggap na subpoena mula sa Senate Tribunal, sila ay darating. Pero hindi kailangan padala ng subpoena, no? Kapag willing to come without a subpoena, pwede na. Pwede ho. Siyempre, ang kinakatakutan nun po ng mga testigo, kailangan may official na mandato silang na mapapanghawakan para hindi sila sabihin na partial sa isang kandidato, hindi sa isang kandidato pero partial sa isang panig laban sa isang panig. Gusto ko lang talaga si Attorney Caloy doon sa pre-trial na nabanggit ni Congressman na in the previous impeachment doon sa kay President Erap, merong naging pre-trial dito, dininay yung preliminary hearing pero hindi ibig sabihin na walang pre-trial. Attorney Caloy, anong tingin mong maganda gawin ng depensa? You think hihingi sila ng pre-trial at kung hihingi sila, will that help the process? It could to limit the issues, to inform each side how long it will take them to present their evidence. But now is the time to ask it. If it will drag on, it would be too late. Gusto kong balikan yung isang point na nabanggit mo about technicality. Yes. In a regular court, par for the course yan.
expected yan, that there will be a lot of objections and file motions, even petitions. But in the Senate, that might not be appreciated in this proceeding. It might not, because it's being viewed by the entire public. So that's one difference I want to point out. Okay, but meron namang tulong ng private prosecutors in case it gets to that. Mukhang handa naman talagang mag-respond to the technical maneuvers. Na-practice na sila. Tama po, handa kami mag-respond at nandun naman yung lead private prosecutor sa floor, no, na handang tumulong sa public prosecutors. Okay. Okay, puntahan muna natin, nagkakaroon ngayon ng press briefing dyan sa briefing room dito sa Senado. No? Puntahan po. Kaninang umaga pala ito with the Supreme Court spokesperson Valentina Cruz. Ito po yung briefing kaninang umaga. Today, the prosecution will be presenting their evidence today, and we don't know the particular order in which they will make their presentation. As you know, there are 8 articles of impeachment, but there is no specific requirement for them to start presentation of the Article 1 first and then Article 2. No? So we don't know. We have received a request for subpoena starting last Thursday. There is one request for subpoena directed to the Chief Justice, his wife, his 2 children, and the spouses of his children. Now, we received yesterday an opposition to the request for issuance of subpoena to the Chief Justice and his family, filed by the Council of the Chief Justice. So we expect that the request for subpoena addressed to the Chief Justice and his family members will be resolved today within during the trial. And if you will remember also, there was a request for subpoena addressed to Speaker Belmonte and some congressmen and the Secretary General of the House of Representatives. We expect that that also will be tackled today during the hearing. There were several requests for subpoena filed by the prosecution. So, just to mention these, because since you don't have copies yet, there was a request for subpoena addressed to the clerk of court and requiring her to submit copies of the SALN, or Sworn Statement of Assets, Liabilities, and Network, for the Chief Justice for the years 2002, 2003, 2004, up to 2011. So, there was also a request for subpoena for the City Assessor of Taguig City, enumerating several condominium certificates of titles, a request for the City Assessor of Marikina, and request for him to bring certified true copies of the transfer certificate of titles of properties located in Marikina, and likewise for the City Assessor of Makati, Pasay. That's it. A motion filed by the Council of the Chief Justice to disallow the appearance of a private prosecutor. So, this can be taken up today, but we will see if we will have time to include this in the calendar today. Direk, are you, mga kababayan, basahin po natin ilan sa inyong mga komento. Ito galing sa Facebook. What happens if the SC issues a TRO to stop the impeachment trial? It will spare CJ Corona from further embarrassment, but it will only show that they are all unfit keepers of the law for the process. They will be admitting that they are administering the law only to benefit themselves and not the nation. Mukhang we hope that doesn't happen or get to that, Nikki. Yeah. Ito naman from Twitter, ang corrupt ay nagsisimula sa ating sarili, linisin ang ating sarili, tumulong sa pagpuksa laban sa korupsyon. Meron pa dito sa Twitter din, what's wrong with Corona defense team is they don't have a politician as a member. Impeachment is political, not judicial. Dito pa sa Twitter, wala kay Mom Blogger, nothing short of bizarre to have the accused CJ Corona dispensing forgiveness when he ought to show penitence for his condos. Dito rin sa Twitter, I wish that both sides of the impeachment cease their grandstanding.
Paano naman yon? Ayan, nagbabalik Okay. po kami at sa punto, nagpapasalamat kami kay Congressman Tanyada for joining us earlier at kasama din natin kanina si Attorney Caloy. You can trust that Attorney Caloy will be back. But at this point, we have two legal experts to give us their opinion sa nangganap kahapon at sa mga ganap sa araw na ito. Okay? Kasama natin ang spokesperson ng defense team, si Attorney Karen Jimeno, and of course, Attorney Joey Bernabe, who we had also yesterday. Magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon din. Okay. Okay, Gusto ko tanungin si Attorney Karen dahil ang impression ng marami dahil dun sa twin rulings ng presiding officer denying the motion for preliminary hearing at yung denying the motion to cite the prosecution panel in contempt. Ano ang assessment nyo sa first day ng trial, Attorney? Ang assessment naman namin ay the trial went well. Yung gusto namin yung pagka-supervise ni Senate President Juan Ponce Enrile dun sa proceedings, mukhang very strict siya sa application ng mga rules. Yung sinasabi nilang talo yung defense team sa first day, hindi kami naniniwala dito. Unang-una, yung motion for preliminary hearing based on lack of due process. Ano ba ang definition natin ng talo? Kasi kung hindi pa tapos yung labanan dyan dahil meron pa kami ibang remedyo, At pwede unang pa araw pa sila lang. mag-file ng motion for reconsideration, pwede pa umakyat sa Korte Suprema. Ang tanong lang dyan kung gagawin ba yun ni Chief Justice Corona. Yun ang interesting. Yeah, kasi ayaw din niyang ma-delay yung proceedings. So what is it really, Attorney? Ano yung legal remedies nyo dito sa dalawang motions? Oo, yung problema kasi dyan, yung mga abogado, may obligasyon din, at hindi lang to kay Chief Justice Corona, sa lahat naman to ng mga abogado, obligasyon nila sa kliyente nila na gamitin ang lahat ng remedyo na meron sa ating batas para sa kanilang kliyente. At kung susundin nila ang itong obligasyon na to, dapat nilang i-exhaust or gamitin ang lahat ng remedyo na meron para kay Chief Justice Corona. Ang maaari lang pumigil dito ay yung kanyang mamalasakit nga sa ating bansa na ayaw niyang patagalin yung trial at ayaw din niya syempre mahati ng tuluyan yung ating bansa na sabihin nilang technicality lang to para ma-dismiss yung impeachment complaint. Hindi rin pero subalit, hindi rin to nagsasabi na tama yung ginawa ng prosecution kasi kung may naapakan nga silang karapatan, hindi natin dapat to payagan. Kasi kung kaya nilang gawin to sa ating punong maestrado, paano na lang yung mga ordinaryong citizen at kung merong future cases at kaya nilang ipagsabaliwala yung mga batas natin. Oo. Kahapon kasi, meron ng mga nag-file pa ng TRO dito sa Supreme Court, no? 4 pa. So, a total of 5 na ang nag-file sa Supreme Court ng TRO para mapatigil itong paglilitis na ito. Pero maliwanag na sinabi ni Senate President Juan Ponce Enrile na itong trial na to will be bound by the impeachment rules, ano? Hindi bound by the court rules. Anong masasabi mo dyan? Tama yan na inbound tayo ng impeachment rules ng Senate, pero meron din tayong mga previous decisions na ng Supreme Court na yung mga basic na karapatan, katulad ng right to due process, yung mga right to be notified and heard, ayan yung mga basic na karapatan yan na yung sorry to be technical, pero yung to quote nga yung ruling before ng isang former justice ng Supreme Court natin, they're implied in every proceedings, judicial or administrative, implied in every law or rule. So, hindi natin pwedeng i-disregard yan kasi kaya nga linagay dyan yan para maprotektahan ng mga citizen, lalo na kung ang kalaban mo ay malakas katulad ng gobyerno. Nagdesisyon na nga yung ating presiding officer at mukhang yun yung the decision that stands as of the moment. Gusto kong itulungan tayo ni Attorney Joey na ipaliwanag dahil siguro marahil after the arguments, talagang nagdesisyon agad si presiding officer at mukhang alam na niya kung ano sasabihin niya. Pwede siguro sabihin ng iba na hindi nakakaalam ng proseso na parang, uy, this is parang pre-judge niya yung issue na yun. Pakipaliwanag nga, Attorney, yun bang sinabi during the arguments, yun na ba yun? O nag-submit sila ng papel early on? Educate us. Sa aking palagay, yung tanong kung nag-submit ng mga dokumento ang partido para sa prosecution at ang partido para sa defense, si Attorney Jimeno makakasagot nun. Sa ating kaalaman, wala namang sinasubmit na papeles na gano'n ang bawat partido. Ngayon, yung sa katanungan mo tungkol sa
decide, the presiding officer Enrile, na para bang napag-aralan na niya yung mga imumungkahi ng bawat partido, si Senator Enrile ay matagal na nag-practice ng abogasiya. So, alam ko at alam siguro ng bawat partido rin na kanyang siniseryoso ang mga issues na hinihain sa harap niya bilang presiding officer. At I think he is well aware of his obligation to render fair, impartial judgment on any motion or order or request for decision that is tabled before him or the Senate as a body. So I think he knew that it was incumbent upon him to study the issues beforehand. At alam na niya, ayaw niyang on that spot, on that moment, saka lang niya pag-iisipan kung anong i-decision niya. So tama lamang na pinag-aralan niya ang issue. Ito, today, magsisimula na magpalabas ng mga ebidensya ang prosecution team. Pero sinasabi nga dito sa rules, kailangan sufficient and convincing yung ebidensya na ipapalabas as against yung preponderance of evidence na sinasabi nila kapag sa regular courts. Ano ba ang kaibahan nito? Or ano ang intindi, at least ng depensa dito sa dun sa basis or sa quantum of evidence na hinahanap nila? Sorry, magiging technical ulit tayo kasi sa ating sa batas at sa ating mga kaso, merong mga 3 standards of evidence. Yung merong proof beyond reasonable doubt na laging ginagamit lalo na kung kriminal ang kaso. Meron tayong preponderance of evidence na nasa gitna, bale. At merong Ano yung substantial... preponderance of evidence? Ano ibig sabihin nun? Preponderance of evidence, bale, dapat meron kang reasonable evidence, pero more than, so yung pinakamababa dyan, substantial evidence, yung... Yung mabigat? Oo, pinakamabigat dyan yung proof beyond reasonable doubt. Okay. Ibig sabihin, kahit na marami ka pang nalabas na ebidensya, kung meron kahit magkukos ng kahit konting dahilan na para mag-isip ka, mag-doubt ka na tama ba na i-convict itong taong to, then hindi nyo siya pwedeng i-convict. Yung preponderance of evidence, kailangan marami. Marami kayong ebidensya, matimbang. Hindi yung basta-basta na lang na pwedeng ganon. Dapat meron ding certainty na sigurado rin tayo na walang kaduda-duda na ito, pero hindi siya kasing bigat na reasonable doubt. So, pwedeng baka hindi totoo, pero mas definitely, maano rin siya, mabigat na hurdle. Kumbaga. Attorney Joey, sa iyong intindi, dito sa nilahad na basihan ng ating presiding officer, you think they are in their right? At sa tingin mo, tama yon na maging basihan is yung sufficient and convincing nga na ebidensya? Sa unang katanungan mo, ang aking palagay ay merong karapatan ang Senado, as articulated by the presiding officer, na i-lay down, ilatag ang standard na kakailanganin to sustain a conviction. Yun ang sinasabi mo na sufficient and convincing evidence. Ngayon, daragdagan ko lang kung hahayaan ako ni Attorney Jimeno yung kanyang paliwanag. Kasi para sa taong bayan, ano ba yung proof beyond reasonable doubt? Madalas ginagamit ito sa mga criminal proceedings. Dapat wala kang alinlangan na talagang ginawa at nagkamali yung nasasakdal. Yun ang ibig sabihin ng proof beyond reasonable doubt. Kasi natural lamang ito dahil ikukulong mo yung tao eh. Dapat wala kang kaduda-duda na nagkamali yung tao, na sinuway niya ang batas. Yun namang preponderance of evidence, ito ay ginagamit pag mga civil proceedings. Okay? Ibig sabihin, hindi naman nangangailangang ikulong yung tao. Okay? Kaya medyo mas mababa ang pangangailangan mo na ipatunay na nagawa nitong taong nasasakdal yung ibinibintang. Last question ko, Nick, for Attorney Jimeno. Magsisimula na ang trial, Attorney, at pwede silang maging stricto bilang mga profesor ng batas, former justice pa. You think they will be objecting to every technical flaw that might be observed from the prosecution, or hahayaan nilang lumabas? Reasonable na mga tao yung nasa defense team. And hindi lang reasonable, in good faith pa, palagi ko. Yung hindi nila gagamitin yung technicality para madelay yung proceeding, ito yung isa naming napag-usapan noong umpisa pa lang, na gusto rin namin tumatapos na maaga at ang aming paniniwala ay wala talagang basihan itong impeachment complaint. So gusto rin, of course, namin lumabas kung ano ba yung mga ebidensya nila sa Chief Justice Corona para
para rin maipakita sa taong bayan na wala naman talagang basihan. So, hindi nila gagamitin yung technicalities para madelay yung proceeding or para ipigil sila maglabas ng ebidensya. Very good. Babalikan natin na yung topic na yan mamaya, no? Pero puntahan muna natin ang ating kasamang si Charina na nasa labas ng Senado. Charina? Sarina? Ilang oras bago magsimula ang pangalawang araw ng pagdinig sa impeachment case laban kay Supreme Court Chief Justice Renato Corona ay nagkaroon ng press briefing ang prosecution team. Ito'y pinangunahan ni Representative Erin Tanyada, Representative Miro Kimbo at Representative Sani Angara. Hinahamon ng mga nabanggit si Supreme Court Chief Justice Renato Corona na ipakita na ang salin nito dahil lalo lamang daw nagsususpecha ang taong bayan sa punong mahistrado. Ngunit una na rito humiling na ang prosecution panel sa impeachment court na isuhan ng sabina ang pamilya ni Corona kabilang na si Corona. At yun nga ay pinapadala ng House panel ang ilang dokumento kaugnay sa kontrobersyal na mga ari-arian ng punong mahistrado. Ito'y kinabibilangan ni Chief Justice Renato Corona, ang kanyang butihing may bahay na si Cristina Corona, ang kanyang anak na si Charina Corona at si Carla Corona Castillo kasama ang asawa nito na si Constantino Castillo. At yan muna ang pinakauling balita dito sa labas ng Senado. Balik sa inyo, Mark and Nikki. Okay, maraming salamat, Charina. Nais ko lang tanungin si Attorney Jimeno, no? Nagpakita ng prosecution ng 45 properties allegedly owned by the Chief Justice at sinasabi nila na isa lamang dito ang ma-prove nila na talagang sa kanya, no, na hindi niya ipresenta sa kanyang salin at tinago niya ito, tapos na yung boxing. How do you feel about that statement? Hindi tama yung ganyang statement. Unang-una, ang alegasyon lang nila sa impeachment complaint ay hindi nag-file ng SALN ang si Chief Justice Corona at hindi niya ito dinisclose publicly. Ngayon, mapapatunayan namin na nag-file siya every year as required by the Constitution at ng Republic Act 6713. Ang problema lang kaya hindi niya ito ma-disclose sa public ay dahil sa isa ring lumang en banc resolution ng Supreme Court noong 1989 pa na nagsasabing bawal nila i-disclose to publicly dahil kailangan nila ito ibigay sa Clerk of Court ng Supreme Court. At yung Clerk of Court ang pwedeng maglabas nito basihan dun sa mga requests doon sa Clerk of Court na ilabas ito. Dahil nga sa dating pagkakataon, meron ng mga nagre-request para lang i-harass yung mga justices of Supreme Court. Pero hanggang ngayon, hindi pa niya inilalabas, hindi ba? Nilabas na ba niya? Dahil nga dun sa pagbabawal na yun, dahil siya ang punong maestrado, hindi naman niya pwedeng i-violate ang isang rule ng Supreme Court. Anong klase? Is that a violation kapag nilabas niya? Oo, kasi nga merong regulation na sinasabi, ito yung kailangan niya yung sunding proseso. Kailangan ibigay niya yan dun sa Clerk of Court ng Supreme Court. Tapos So dapat ang Clerk of Court ang maglalabas? Oo, kasi kung lalabas But can you order the Clerk of Court na ilabas ito? Hindi kasi siya ganun sa rules. Kasi nga, ang intent, yung naging rason kung bakit nagkaroon ng ganitong rules, dati, nung experience ng mga dating mga husgado at justices, merong mga nagpa-file ng request para lang i-harass sila at saka para takutin sila pagka meron silang pending cases or pagka merong gusto nilang ma-decide yung kaso in their favor. So, ginawa to protect yung independence ng judiciary. Pero yung ngayon na, transparency, di ba? Oo nga. Kaya lang, ito nga isisisihin ba natin si Chief Justice Corona para sa isang rule na nandyan na ng ilang dekada na, nakailang Chief Justice na tayo, na nandyan yung rule na yan. Ngayon, kung may mali yan, o di sige, baguhin natin, pero wag naman natin isisi dun sa tao. Bakit natin siya i-impeach sa isang rule na sinusundan niya dahil nandyan na yan nung nadatnan niya, di ba? Baka ma-violate na natin yung rule ng presiding na to talk about matters of evidence. Tama. Attorney, pero kung may isyuhan ng subpoena, yung mga pamilya at itong mga dokumento na ito, will you comply willingly? Yung question kung if we will comply willingly, iba, kasi kung question lang yan kung lalabas ba sila as witnesses, wala sanang problema yan. Ang problema, ano bang reason nila bakit sila sinasubpoena? Yung isa kasing pinag-aaralan namin kung ginagawa lang ba to
to harass the family and to harass Chief Justice Corona. Kasi nung umpisa pa lang, nakita natin na ginagawa nilang trial by publicity at kaya nga naglabas sila ng mga ebidensya na walang basihan, is to give a negative public opinion agad kay Chief Justice Corona bago pa man magsimula yung trial. So, yung ano natin dyan, unang-una, meron silang karapatan sa Constitution na hindi mag-testify. Hindi lang sa Constitution, sa House, sa mga rules of court na meron silang karapatan against self-incrimination. Pati yung mga filial immunity, ibig sabihin niyan na hindi ka pwedeng mag-testify against sa kamag-anak mo just to keep the peace at home. Hindi namin sinasabi may tinatago yung pamilyang Corona, pero ayaw mo rin naman na maharas sila. So, yun yung sinusubukan namin i-balance Gusto ko lang tanong kay Attorney Joey, kasi nga, bakit yung ehekutibo required under the Constitution na ilabas yung maging transparent sa kanilang sal, and every year they have to come out with it, pero bakit dito lang, of all the executive, legislative, at saka judiciary, yung judiciary lang ba ang merong ganung provision na hindi nila pwedeng basta-basta ilabas? Ganun ba? Is that yun ba yung law natin, batas natin? Tama yung sinasabi mo, Nikki, Pero let me take a step back kasi ang sinasaad sa Constitution natin, lahat ng public officials ay required to file and submit their statement of assets and liabilities and net worth. Lamang, meron ding provision doon that the disclosure of these documents, this SALN, will be made in accordance with what is provided by law. Ngayon, merong Republic Act 6713 which provides the mechanism, the manner in which these disclosures will be made. Ngayon, ang Supreme Court, gaya ng nabanggit ni Attorney Jimeno, ay meron siyang internal rules kung ano yung pamamaraan para ilabas or i-disclose itong statement of assets and liabilities. Ano yung rules? Kailan lang pwedeng ilabas? Pag may nag-request sa clerk of court ng copy or for this document to be made public or available, unless nandoon sa prohibited acts ang basihan ng request nitong humihingi sa clerk of court, duty-bound naman ng clerk of court na ilabas ang statement of assets and liabilities. Ngayon ang tanong is, meron bang nag-request sa clerk of court? Na ba? Ayon dun sa isang dokumento, yung reply na final ng prosecution, laban dun sa answer ng defense team, sinasabi nila na merong nag-request sa clerk of court, si Mr. Harvey K. Pero hindi yata pinagbigyan ng clerk of court. So, hindi natin alam ang katotohanan tungkol sa bagay na ito. Yun nga, siguro we'd like to thank Attorney Jimeno for coming today. We hope we could invite you in the next coming days. Mukhang simula pa lamang ito, and I understand you have to go She to the needs floor. to prepare for So thank you very magsisimula na much. yung paglilitis. Nakita na natin yung mga defense team na nandun na. So thank you very much for joining us. Salamat, Nikki. Maraming salamat. Si Attorney Joey, makakasama pa rin natin at yung napapanood natin sa floor ngayon, naghahanda na po. Nasa Ayan loob na po ito. yung sa Senate Hall. Nakaupo na po ang defense panel ni Chief Justice Corona. Andyan po si Justice Cuevas. Handang-handa na po yung And the rest buong of the grupo defense team, ng depensa. Papasok na rin yung iba, ilang minuto na lamang magsisimula na. We're just waiting for the entrance naman itong mga senator judges para sa pagsisimula ng paglilitis na ito. And we expect na they will, ito yung prosecution panel, nakikita na natin sila. Yung mga kasama dyan yung mga private prosecutors. Those are mostly the private prosecutors. Wala pa po dyan yung